It's my birthday. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Hangal Girl, ang inyong hangal sa kabukiran. So it's my birthday today, November 16, 19, Jarot, 2021. Ano lang, mag-record lang ko sa akong, sa akong birthday. Unsay mga kuan, walay gama, walang handa. Pero magpasalamat lang ko sa Lord sa mga dugang katuigan nga moabot og more birthdays to come in my life. Thank you for all the blessings. Walay. Basta, di ko mag-speech. Charot. So, let's see guys. Samahan nyo ako. So, looking fresh na ko ganina. Pagmatas buntag. Ngapas moskitiro. Batabian lagi ko eh. So, I'm on my way to work. Naak pa ko sa bukid, so padung ko duty. Duty lang taan ni, kayod gyapon taan ni, sira tag work. Pero walay kuan, kalambuan sa life, charot. So, see you guys! So hi guys, nandito ako sa Boulevard kasi 7:30 pa lang at 8 AM yung in namin sa work, kaya dito man ako nag-stroll. Charot. Ang fresh ko kasi bagong ligo. Ang fresh ko, sana kayo rin. Buang. Pagbigyan niyo ako, birthday na ko ron. Can I call you babe? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? 3 hours later. Ana, oy! Dako kayo? Garaon jud kayo ni siya. Oh my God! Kanawa. Oh my God. Okay na? Salamat ha? Oh my God. Ang magpliti ko? Oh my God! Garaon kayo ning kalanan eh. Uy! Naapay lain? Ang nagaraon kayo. Nabuang man yung bayan ng alagot ko. Litson na niya. Mag-litson. Sayang yung balon na wala litson. Itaw. Hala, ginuok mo tabang mga langit. Nagadalan na unsa man ni sila malagot lagi ko. Maulang ang klani. Dito yung butas sa bao para laro. Rasa magpliti ko, sir? Salamat, sir. Ay, ginapataba. So, gihatdan juga ni Aisa. Lain kayo mo, Marijoy. Uy, ginaukurang. Grabe, kay bungga ko nga dato kay ning mabayana. Kadaghan sa ilang gift. Ana. Uy, lain kay ka, Aisa. Mars. Saan ako ni pag-uli?
Napuno naman eh. Naku, agda ko kayo ay no. My God. Dayon. Pwede mo iyak ang takot? Mars Aiza, thank you for the bag. So beautiful. Social kayo. Wala kong dato. Charot. Thank you, Mars Joy, sa sandal na ako nagamit dayon. Gisuot yun din ako dayon. Salamat much. Thank you both for the cake. Kung wala pa mo'y gahatag og cake, wala jud ko amoy cake sa akong birthday. Charot. And also, thank you to Mangkay. Tagaan ko niya insaymada, obviously insaymada. Napakasarap. At buko pie, my favorite. Salamat much, Mangkay. God bless you. More blessings to come. Lami kayo ay mong buko pie. My God, it's my favorite. Wow, Mars! Thank you kaayo sa cake. Ay, butaan ako happy birthday to me. So, hi guys! Thank you, Mars Aiza. Hanakoy cake. Wala may handa, pero biniyan ako ng balon, gifts, and cake. So, bukas na ako mag-vlog ng mga pasasalamat. Sa ngayon, ito pa lang yung tuha. At kakain na lang kami ng cake kahit walang handa. Thank you, Mars! Nakayak ko kanina, grabe. Na-surprise kayo. Thank you. Mars Aiza, Mars Joy, pare. Thank you much. Hi guys! So, ngayon, it's, ano na, liwas na sa akong birthday. So, mag-meet me sa akong friendship. Sina Mars Aiza sa restaurant. Ang butugasan ng mga unahan. So, samahan niyo ako guys. Continue rin sa mga happening sa akong birthday. Charot. So guys, sa festival daw may mga samahan niyo ako. Pamunta ako doon.
salamat sa cake. Nag-abala pa jud kayong dalawa. Happy birthday, Mad. Kung sino ka man, Mad. Thank you. Thank you, everyone. Ano ka na Annyeonghaseyo. Ang laban na to. 감사합니다. Hindi ni ma-record gagawin natin lang. Naninong kag 12%. 멈추지가서 잠든 널 찾아가 아무리 막아도 결국 너의 곁인 걸 결국엔 여행을 끝내 이제 돌아가 너라는 집으로 지금 다시 way back home Gotta say, taste, taste. She can get a taste, taste, taste. She can get a taste, taste, taste. What did it say? It's all the same like Mary Kate. Taste, taste. She can get a taste, taste, taste. Let you get a taste, taste, taste. Do you let it taste? Yeah, that's cool, but he ain't like me.